few moments later. Good day mga boss, amo manager at welcome sa ating channel. Ngayong araw meron tayong client na umorder sa atin ng exhaust para sa kanyang Kawasaki Ninja 400. Ngayon is pipick upin natin yung kanyang order na tambucho, which is yung Yoshimura r77. Syempre i-install natin yan and then sound check kung So ito yung kanyang